guys, hello, good morning. So actually, maaga ako nagising and inaantok pa ako. Kasi anong oras ako natulog kagabi and kasi masakit yung ngipin ni Hagrid kasi nga grabe yung kain niya nung binili ko na biscuit sa chocolate. So ngayon, ang tawag dito. Hello guys, good morning. So, ayan, ngayon ako nakapag-vlog ulit. Pero ayan, nagluluto ako ng aming umagahan. Actually, nakapagluto na ako. Ayan siya. And egg lang with ham kasi medyo busy tayong umaga ngayon. So, yun yung niluluto ko ngayon. Yung umagahan namin ngayon, egg lang with ham. Kasi maaga akong maglulumpia ngayon kasi. So, ayan, nakapagsaing na rin ako. Hello guys, hindi ko alam kung masyado bang yellow. Teka lang. Ayan. Hello guys. So ayan, hindi pa ako nakaligo. Pasensya na. Hindi pa ako nakaligo and then wait lang ha. Diba, kanina pang umaga ako nag-vlog. Ngayon pa lang ulit ako nakapag-vlog ulit. And then, kanina kasi, nabisi ako kay Hagrid kasi meron siyang art class. So, si Sis Michelle ng Michelle's Family's Diary. So, meron siyang vlog. And then, natuturo din siya ng mga painting, drawing, ganyan. So, in-enroll ko si Hagrid doon. And, kung interested kayo, ilalagay ko yung link sa description box sa kanyang Facebook para pwede kayong mag-DM sa kanya or what. I don't think kung pwede pa. Pero itry ninyo. Sobrang ganda. So, kanina, hindi ako masyadong lumpia kasi kailangan kong i-guide si Hagrid kasi hindi pa niya alam kasi first time pa niya. But anyway, ito, kayo na pa ito dumating umaga. Nagsabay talaga sila. And then, papakita ko i-haul ko yung ating nabili. So, kakain muna ako ng ganito. Kasi wala kami makain dito sa bahay, kaya nagpabili na lang ako ng, ayan, not so healthy, pero, okay. Eto, from China pa to guys, ito. From China. Bubuksan natin. From China siya, pero in fairness naman, mabilis siyang dumating. Ayan. From Guangzhou. Ano ba yun? From Shanghai Gongyu Road. Ayan. Shopee Express ata yung nila. So, ayan. Mga earrings. Kasi, sa totoo lang, dati pa, mahilig talaga ako sa earrings, guys, sa mga hindi nakakalam. Mahilig ako sa earrings and then yung mga malaking earrings talaga as in. Ngayon kasi nauso ulit siya. Pero dati pa, usong-uso na itong mga malaking earrings. And then, pasensya na yung selling pa na mainit kasi. Sa mga hindi nakakaalam, hindi ka trivia. Dati talaga, nag-aral ako ng tawag dito, sa alternative school ng paggawa ng mga ganito, bracelets, earrings. So, marunong akong gumawa ng earrings dati pa. Pero dahil wala na yung mga gamit ko, and pahirap pa nang maghanap ng supplies dito sa amin. And tinatawag na din ako kasi dami ko na ginagawa. Kaya hindi ko na siya nagawa. So, mas better na bumili na lang ako. And then, yun. So, dati talaga yung mga earrings malalaki, ako yung gumagawa. May buttons na malalaki. Basta mahilig ako sa So, eto, ayan siya. Kita ko sa inyo. I-try kong i-screen record yung pakita sa inyo yung So, ayan siya. Actually, sobrang mura. Ayan siya, guys. Hindi ko alam kung masyado kasing maliwanag. Pero, ayan siya. Ayan siya. Hindi siya mabigyan ng justice kasi ang liwanag kasi. Ayan.
So, hindi ko alam kung ano mga presyo nito, pero papakita ko sa inyo sa red, and then kumuha din ako ng black. Mura lang yung mga earrings, I think 25, merong 70 pesos ata, or sa ibang shop ko ba yung nakita. And then, meron din ganito. Red din siya. Hindi ko alam, parang puro red yung buha ko. Red din siya. And then, ito yung pinaka-favorite ko, yung yellow. Buksan natin yung yellow. Kasi, favorite ko talaga yung mga ganitong kulay, kaya kumuha ako. Ang ganda! Ang ganda niya, guys. Hindi ko alam kung maano ninyo. O, diba? O, diba? Bongga. Ayan siya. And then, ito din, ang ganda din ito. Mababalik pala siya. Parang na lang siya. Tanggal. Pero ganyan siya, oh. Ayan. Maganda din siya. Ako ng hairpin. Ayan. Yung anak tingin sa akin. Ayan. Ano siya? Cute siya. Kasi parang siya, bee. Ganda siya. Ayan. Pink naman ito. Pink and then yellow. So, ilagay natin. Talagang Tapos, gusto ko tong yellow. Bongga tong yellow, ha? Okay. Wow! Hilig talaga ako sa earrings. Ang hilig ko talaga, guys, earrings at saka relo. Tapos yung relo na pang, alam mo yung pang lalaki? Yun yung mga bet ko. Hindi ko masyadong bet yung pag-girl na relo. Hindi ko bet yun. So, ayan. Susuotin na natin. Para naman, diba? Kahit walang makeup, carry. Ayan. Eto namang isa, sa Pilipinas lang to. And, sobrang kong natuwa sa packaging na kasi sobrang secured. And then, sana lang walang basag talaga. Pero, sa pa lang, sa bubble wrap pa lang. Ang grabe yung bubble wrap. Talagang ang kapal, guys. Matagal na to sa aking cart. Pero hindi ko ma-check out kasi naghanap ako ng iba, ganyan. Pero hindi ako makapag-decide talaga. Kasi syempre, ang dami-dami nagbebenta nito. So, sobrang secured. Grabe. Ang kapal ng hindi mukha, ha. Kapal ng niya. Bubble wrap talaga. Ayan. Ano to? Actually, dalag ko nakikita sa mga nag-haul ng mga vlogger. Pero not, na. Ayan. Sana walang basag. Parang 4 yung nabili ko. Ayan, 4 nga. So, siya? Lagayin siya ng mga oil. So, diba? Can afford na. Wow! Kasi dati, diba? Alam niyo naman, nagre-recycle talaga ako. And hanggang sa tapos yan sa likod, ayan, tinransfer ko na pala yung lutuan namin dito kasi mas okay siya dyan. So, ganyan siya. Pag nagkuha ka ng oil, ito oil, yan, oil siya. Pag nagkuha ka, ayan. So, I think 59 pesos ata ito, guys. Parang 59. Pakita ko sa inyo yung niya. Ayan, maganda siya. Kasi stainless, parang stainless yung dito. Tapos battle, yung babasagin yung andito niya. So, meron akong oil. Kain muna ako. Tapos, tingin yung ko sa akin. Tapos, ito naman. Ano to? Ano to? Empty. Meron din silang empty na yung walang pangalan. Kasi, 3 lang ata yung may pangalan sa kanila. Tapos, yung iba may empty na sila na So, ito naman, plano kong lagyan sa mga used oil. Kasi yung used oil talaga laging meron yan. So, umorder na ako ng pangalan. Meron akong nakita online. Pero, hindi ko pa na-check out. Inag to cart ko lang siya. Kasi meron pa akong mga
gustong lagyan. So, eto. Kinumpleto ko na. Yung mga kailangan ko lang naman talaga. Kasi kailangan ko na sila. Ayan, ang daming plastic. Yeah, I think, hala. Ay, okay, wala silang suka. Wala pala siyang vinegar. So, 2 empty yung kinuha ko. So, 2 empty. Ayan. So, 2 empty. Sana hindi nagkamali. No, sana naman oil ay, ito, soy sauce. Ay, vinegar. Yung toyo pa yan. Toyo. So, yung soy sauce at saka yung used oil. Yung wala. So, ito vinegar. Tapos may free na. Ang cute na imbudo. So, para yan pag naglagay ka. So, nakalagay naman yun doon na may free talaga ng imbudo. So, yan. So, yan yung nabili natin. So, bali 4 siya, no? 4 yung ganito. Tingnan natin, baka may nilagay pa. So, ayan. So, ayan siya. Vinegar, merong oil. Yung oil talaga yung importante. Nasaan ba yung oil? Yan yung oil. And then, 2 empty. Nag-isip ako kung ano po yung mga kailangan ko. Pero I think eto na yung kailangan ko for now. Kasi yung may bottle kasi ako dyan sa oyster sauce, meron na. So, yung lang talaga wala. So, ita-transfer natin yan. And then, ita-try natin ito. Tanggalin ko muna. Pero ang ganda siya. In fairness. Ganda siya. Hindi siya bagay ang red na yun. Kasi naka-red ako. Pero, mas maganda yung naka-earrings tayo habang tayo nag-transfer ng toyo. Wow! Ng toyo at oil. Nakapustura tayo. Sayang hindi ko naka-lipstick. So, yung aking maduming apron. Wow. Ano muna natin itong basura? Hugasan ko muna to guys ha. Hugasan ko. Ito na siya. Tcharam! Nahugasan na. Hugasan ko na. Unahin natin yung vinegar. So, vinegar. Here you go. Ang cute. Ang cute. Yung vinegar. Takpan natin. And there you go. Vinegar. And then yung oil. Okay lang na hindi na natin hugasan. Hindi nyo naman yung lagayin ko ng oil. Ayan. Konti lang yung oil natin. Ayan. Okay. Tapos, yung used oil, wala pa. Kaya, muna natin laganan. Used oil. Ito ba yung oil? Tapos, soy sauce. Dapat pa inuna ko yung soy sauce kaysa oil. Soy sauce. Tapon na natin to. Tapos may bago tayong toyo. Toyo. Okay. Natutuwa ako dito. Ayan.
Ayan. So, yung pangalan na lang ng soy sauce, yung wala. And then, yun na naman gusto ko ipakita sa inyo. So, I hope you guys enjoy. Magpapaalam na ako dito guys kasi kailangan ko pa mag-ano ng wrapper. So, may tatabahuin na naman tayo, no? So, ayun. So, I hope you guys enjoy and see you in the next video, guys. Paalam! So, ligpit. Ligpit na naman tayo. Kasi dyan pala mayroon tayong kaldero ay makakawali dyan. Kasi nga, dyan ako na magluluto. Ayan siya guys, no? Kalat-kalat na. So, oil, vinegar, no name. Ayan.